So yun mga idol, ito tayo sa ako naman. So ito mga gusto nating binablog eh. Yun o. Kasabihin nila yung senior. Ay sabay na sila nga. Mami, papanalo mo na. So para idol kita. Shout out mga idol, mga ladies. Good luck, ay good luck. Shout out to, shout out. Yeah. Okay. Yun oh, mga seniors to mga idol. Mga idol, pinagsabay na tong seniors at saka ladies category mga idol. Yung ladies category ay isang round, isang lap, at itong mga seniors ay 2 laps mga idol. 2 laps and 1 lap. So maghahalo-halo, mukhang nauna na yung mga seniors mga idol. Nauna na yung mga seniors, ayun oh. So nauna na yung mga seniors mga idol. Ayun oh, kumanan na yung mga senior mga idol. Hindi, ito naiwan na itong isa. Naiwan na itong isa. Kasali ba? Tatang, umulatan. Umulatan mo ito. So ito likod. So marami rito mga babae mga idol, mga ladies category. Ang daming Timbaldis dito mga idol. Nauna na yung mga seniors. Ayun oh, si idol. Eh yung isang senior naiwan naman na. Mas pilyata niya sa babae. So pagkayo naman. So ito yung ating mga ladies category mga idol. Dito tayo sa ladies category. Shout-outs mga idol. Yun o. Yun o. So bumibilis ang kanilang takbo mga idol. Ayun si Tatang, bumira na si Tatang o. Napag-iwanan na si Tatang eh. Tatang, ano dyan? Nabati kayo! So ayun mga idol, medyo laylo-laylo. Hey, andito naman! Andito ka! Kala ko di ka kasali. So ayun, ito, marami itong Timbaldis dito mga idol. Ayan si Mami oh. Ayaw niya ng nanay, gusto niya sosyal. Mami! Ayun oh. So pupunta mo tayo doon sa senior. Maghahalo na to. Hindi ikuan mo na lang muna. So, hindi mamaya palapasin mo pa. So, hindi pa naka-plug down. Hindi pa naka-plug down. Plug down na, ala pa. Ala pa. Wala pa pala plug down mga idols. Oo. Okay, kuhaan mo lang muna. Hindi pa naka-plug down. So, ayun, no? Ayun, nagpa-plug down na yata. So, wala pang plug down. Wala pang plug down. Mabate kayong taong, mula kayong! One lap lang ito. Ayun. Punta natin yung senior. Okay, patalikod. Yun oh. Ay, nako. Bakit wala pang plug down? Baka plug down na mami. Wala naman sinasabi. Sige, birahit mo na. So wala naman nagsasabi kung plug down. Baka plug down na eh. Bibili na si mami mga idol. Ayun oh. Naku. Sasakyan 4 wheels. Eh bumira na yung mga senior eh.
Hindi pa ba flag down? Hindi pa flag down? Ha? Sa likod, video mo pa yun. Yung mga senior flag down na yun. So marami rin pala mga idols. Marami pa sa likod oh. So wala pang flag down pala itong mga ladies category mga idol. So baka pupunta muna tayo doon sa mga seniors. Mukhang marami rin sila mga idol. Ang ating oras, naku po, 11:30 na mga idol. Oh, dito nakabidyo kanina. Kalimutan mo? Paligid na mo. Bagay, 2 laps yata yung pan eh. 2 laps yata ito? 2. Ito, 3. Tara nga muna puntahan yung 1. Senior, okay. Kuha mo na patalig. Kuha natin yung senior. So, ganun din. Okay, tara mga senior. So, tapusin mo lang. Adol, padaan. Okay, tapusin mo na. Tapusin mo na. Ayun mga idol, ito na yung ating mga ladies category. So, si Mami ang nagdadala ng trangko, naguna, nag-breakaway mga idol. Pakin-action tayo dito sa mga ladies category, mga idol. Hindi na ibang isa, yun o. Ayun, medyo nasa bandang likod, mga idol. So ayun yung nasa may bandang harap. Yun, merong nasa bandang harapan si Mami Valdez yun. So ito mga idol, one round lang to, one lap mga idol. So 20 kilometers. Bahala. Dati kung sinong magwawagi dito, kung Team Valdez, aba, meron din Team Bangad mga idol. Ito, madami tong Team Bangad. Marami to, Team Bangad mga idols. Or Team Andy, ayun, si Michaela. Si Mami, nauna na sa may bandang harapan mga idols. Kunin yan. Naku! Yung tricycle! Tricycle oh. Naku, ayun, nagbalatan na. Ayun, nagbalatan na sa harap. Ayun, nagbabalatan na sa may bandang harapan mga idol. Ayan oh, mabilis na nga ng takbo. Tumitira na itong mga Team Valdez mga idol. Ayan na, Team Valdez na umaharap mga idol. Team AOB. Ayun oh, tumitira na yung isang Team Valdez mga idol. Ayan, tumira na ito, Team Valdez na rin mga idol. Sunod-sunod na ito. Isa, 1, 2, 3, Valdez ang nasa harapan mga idol. Iba yung bandang likod. Ikiramdam lang yung iba mga idol. Mag-breakaway na itong dalawa. Maagwat na sila ng mga 50 meters mga idol. Dalawang Team Valdez na ito mga idol. Ito nasa may bandang harapan. Ay! Naku! Woo! So, so mga idol, maagwat na sila ng mga ilang meters, 100 meters mga idol. Maagwat na sila ng 100 meters sa ating Peloton. Ayan oh, mabilis ang kanilang takbo mga idol. Dito tayo sa may bandang likod. Tignan natin ang nagaganap sa may bandang likuran. Sa likod. Medyo lumalayo. Dito sa may bandang likod mga idol, medyo umaagwat na yung dalawang Team Valdez mga idol. Ito pa rin yung nasa likod. Ayun oh, umagwat na yung taga-Tarlac mga idol. Pabilis na ang kanilang takbo. Ayan na mga idol, nagkakaangatan na sila. Pipilitin nilang habulin yung ating Chuma two-way mag-breakaways. Ayan to mga idol, Team Bangad. Ayun si Mami, nabasa sa may bandang likod na itong si Mami mga idol. May bilis na kanilang takbo, 45 kilometers per hour. Dito sa may bandang likod si Mami Valdez. Ito, Team Bangad dito, nasa may bandang likod mga idol. Medyo
lumalapit na sila doon sa tuman, sa dalawang nag-breakaway. Ayun, umaangat na naman isang Team Valdez, mga idol. Team Valdez na naman yung umaangat. Ayun, oh, mabilis nang umaangat, mga idol. Ayun, oh. So, napakabilis na ngayon ng takbo, mga idol. Ayun, no? Nagkakaangatan na dito sa may bandang harapan, mga idol. Sa likod. Ito na, mga idol. Titikitin na nila. Ayan si idol. Team AOB. Ayan, umaangat na naman yung Team Valdez, mga idol. Dinidikit niya itong kanyang kasama, mga idol. So ito, oh, tatlo na itong nasa may bandang harapan na Team Valdez, mga idol. Tatlo na sila dito sa may harapan. So malapit na tayo sa finish line. Puro Team Valdez to, mga idol. So lumalayo na sila sa likod. So, tatlo na itong Team Valdez, mga idol. Talikuran mo, talikuran mo. So, tatlong Team Valdez, mga idol. Mukhang lumalayo na sila sa ating peloton. Peloton natin ay 150 meters na ang kanilang kalamangan sa ating peloton. Ang kanilang takbo 47 km per hour. Tatlong magkakatinto, mga idol, Team Valdez. So tignan natin yung ating peloton. Dito tayo sa peloton, mga idol. Pinangungunahan ng Team Bangad. Team Bangad yung mga nasa harapan, mga idol. May Team AOB, Team Andy, Team Gopo Gold, Team Philippines. You know. Ay puta, walang nagaganap na paghabol dito sa may bandang likod. Lumalayo na yung Team Valdez, mga idol. Hindi ko na natatanaw, mga 200 meters. Tumira kayo, may tumira kayo, mga idol. Ayun, oh. Tumira yung nakakulay black, mga idol. Ayun, oh. May tumira sa bandang harapan, mga idol. Ayun, oh. Tumira itong naka-Team Jumbo Bismarck, mga idol. Sa bandang likod, itong Team Bangad naman, mga idol. Dalawang Team Bangad. Tatlo, isang. Ayan, oh, bumibilis ang kanilang takbo, mga idols. Malapit na, 150 meters lang. Didikitin na nila yung ating tatlong breakaways. Diretso! Lumalayo! Idol, gilid ka muna, idol. Idol, gilid ka muna. Ayan sila. Ayan, idol, gilid ka muna. Patay mo muna, baka maloba. So, ito tayo sa ating tatlong babae. Ano ba itong tawag dito? 3 women breakaway. So, mga idol. So, ito, tatlo sila, mga idols. Malapit lang, 50 meters, nandiyan na sila. Ay, 50 meters, malayo pala, 500 meters, malayo nga yung agwat, mga idol. Ayan, si Rosalie, si Jenna ba yan? Yun, oh, ito. Ayun, puro Team Valdez to, mga idol. Mukhang sila na naman ang kukuha. Ayun sila, mga idols. Tatlong Team Valdez ang nauuna. Habulin na lang natin. So, habulin na lang natin mamaya. So, ito na, mga idols. Ito na tayo. Ayan na, mga idols. 1, 2, 3 spot na lang ang kukunin dito, mga idols. Dahil nauna na yung tatlo, mga idols.
magkakarimate mga idol sa tatlong to. Dito sila magre-remate. Dahil yung tatlo magkaka-teamwork yun mga idol. Malamang hindi na yun magre-remate. Yung tatlong yun magbibigayan na mga idol. Okay, taas mo lang. Naka-video ha. Nawala yun. Diyan ka lang umawak. Yun ha, sa likod. So ito mga idol, kalapit na tayo sa finish line. Okay, lapit natin. Yun o. Mukhang malayo na talaga yung ating tatlong breakaway na magkakateam, Team Valdez. Salit-salitan sila sa pagprangko kaya tuluyan silang lumayo sa ating peloton mga idol. So ito yung ating peloton, pinapatay ng ni Mami Team Valdez yung prangko para hindi makahabol. Walang tumitira. Wala. So pamaya-maya ay tira, lumalayo na sila mga idol. Si Mami, pinapatay ni Mami ang trangko. So punta natin yung tatlo. So, yung mga senior. So ayun mga idol, nagkaabot-abot na to ang tatlong breakaway ng ladies at saka itong mga seniors mga idol. Inabutan na ng ladies category itong mga senior category mga idol. Ito si Tatang, malapit na tayo sa finish line. Ayan o, bumuntot na si Tatang dito sa ladies category mga idol. Inabutan na sila itong mga babaeng siklista. So shout out na lang sa inyo mga idol. Sila Tatang, ayun o, inabutan na sila ng kanilang mga apo. Mga apo na nila itong mga idol eh. Ayun, hindi talikod. Ayun, si Tatang o. Mukhang mas malakas pa nga sa akin itong si Lolo eh o. Ayun, shout out. Yun o, inabutan na kayo. Yun o, last pad. So si Tatang mga idol. So malapit tayo sa finish line. Malapit na tayo sa finish line. Malayo ang agwat ng tatlong ito doon sa ating peloton. Nakatutok na lang si Tatang senior category. Post na lang. So ayun mga idol, nag-iniwanan na ng Team Valdez itong si Rosalie mga idol, nakating nila. Iniwanan na ng dalawang Team Valdez itong si Rosalie mga idol. Ayan o. So ayun na, dalawang katinga na ang umalagwa sa ibang harap mga idol. Ito na, mga magtitiran itong magka-team na to mga idol. Si Jen at saka si Rainer. Ayun o. Ang ating defending champion si Jenna Valdez. Ito, habang dyan likod mga idol. Tignan natin kung makukuha pa nyo ulit itong champion na to. Dito naman sa San Manuel. Dahil sa Binalonan siyang nag-champion mga idols. Naiwan na si Rosalie sa may bandang likod ng mga 50 meters mga idols. So ito na, malapit na tayo sa finish line. Tignan natin kung magre-remate itong dalawang ito mga idols. Itong magka-team na to mga idol. Ayan o. Approximately 1 kilometers or what, pero malapit na to. Ayan na mga idol. So natatanong, ayun na ang finish line mga idol. Last 400 meters to the finish line. Double check mo idol. Okay.
So ito na. Ito na mga idol. Magre-remati kaya itong dalawang ito. Yun oh. Naku po. Makasikip sa bandang finish line mga idol. Si Rosalie malayo. Ayun na oh. Ito na. Ayun na. Ang sarap mo. Ayun. Yo! Sabay mga idol! Ito na yung ating pinaka-main group mga idol ng mga babae. Tignan natin mga idol kung magre-remati sila dito. Abante, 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 abante! Ito sila mga idol. Abante, abante! So ito na mga idol. Hindi tumutulog sa likod. Ha? Ayan sa bandang likod. May kumakala mga idol. Ayan o. Si Mami kumala sa may bandang harapan mga idol. Humulag ko sa ating fair ito. Si Mami Valdez. Ayan o. Yes, yes, number 7 mga idol. Yung mo sa likod. Nagkakabakbakan sa may bandang likod mga idol. Ayan o. Sa may bandang likod. Ito sa pinto harapan mga idol, si Mami ngayon. Yes, dito lang Mami, malapit na tayo sa finish line. Sa likod. Aabutan pa si Mami. Mukhang aabutan pa siya.